Yung pagkain. Nagaling po ito lahat. Oo. Sige. Pakainin natin Kuya Noni. Tara. Pakainin natin si Tatay Nestor at payat baga. Tinapay pa. Paabot natin. Hi mga kagwaps, mga kalingap. Mapagpalang hapon sa ating lahat. Ha? Data? Igado yan? Pagkain yan? Kumain ka na? Nestor! Namimiss ka ni Kuya Noni. Kuya Nestor. May dalang pagkain si Kuya Noni sa'yo, oh. Chamaring. Bilisan mo na dyan tayo. Labas na at mabili tayo ng ano. Mabili tayo soft drinks. Hala, nagugutom yung tuta, oh. Chamaring. Oy, salamat. Musta? Nagtatago si Tatay Nestor. Ba't nagtatago? Ay, no, ito, dalagang munting. Bless ikaw kay Bakit Lola. nagtatago? Bless ikaw kay Lola. Dalaga. Bless. Aba, ay, lagi na lang ayaw. Salamat. Ay, ang bait. Tinapay. Tinapay. Kain ka, dali. Kain. Bakit di nalabas? May sakit? Tamaring pagkain, oh. Ay, salamat. Ay, ang bigat. Madami po yan. Yes. Ano yun? May sakit? Ang ganda ng tuway. Uy, hala na. Kain na tayo. Mabili tayong soft drinks. Mabili tayo Pepsi. Namimiss. Nabili ba ka saan? Eh, di sa bilihan. Ay, hindi ko alam. Yun nakangiti. Di daw alam pero nakangiti. Uy, namimiss ka ni Kuya Noni, oh. Kilala mo ito? Ay, hindi ko alam yan. Kuya Noni. Kilala ko yan. Ay, hindi maya. Kuya Noni, sabi madalaw kami, maggupitan kita. Gupitan kita bukas. Ang haba ng buhok ko na naman. Ay, Oh, gupitan bukas. Para pogi. Oo nga. O, bayaran kita, gupitan ka bukas ha. Babayad ako sa iyo. Mapagupit ka ni Kuya Noni bukas. No, ano sa tingin mo Kuya Noni? Payag? Mapadala tayo gunting kay Ate Ritz. Sa kasuklay. Tingnan mo Kuya Noni ang buhok, oh. Di nata bubula ang shampoo yan. Malaguna oh. Naghahaba na agad. Nag-aako kaya ta. Inahita na ito. Ang haba na naman. Inahitan? Sino nag-ahit niyan? Hindi ko alam. Di na nakakapunta sa'yo si Kuya Nelson. Hindi. Di na napunta dito. Hindi na matagal na. Ala, Kuya Nelson, inaantay ka ni Kuya Nestor, oh. Tara, mabili muna tayo ng Pepsi para magpagupit ka na. Yan lang, wala akong dalang gunting. Tanong natin, sige. Sige daw, para gupitan ni Kuya Noni. Mabili muna tayong Pepsi, tas hiram tayo gunting, tara. Bibilan kita 3 malalaki. Dali, bilisan mo. Ang bagang mabiling. Basta magpagupit ka na ngayon. Hindi ko alam. Tara, tara, Ang tara. bagang mabiling. Doon sa alam mo. Saan ang bilihan? Ay, hindi ko alam. Hindi ko nga alam. Oh, siya, tara. Dito. Di ba dito mabili? Hindi ko alam. Kuya, pakwa daw ng pera, kuya. Bibili akong bibihan ko tong Pepsi at magpapagupit ito. Mabili tayo ng kuan. Kumain ka na ba? Ha? Ay, hindi ako nakain. Andyan sa wallet ko sa may sa may likod ata, sa likod, sa kinaupuan ko, kuya. Ang tatadali, mayroon tayong mayroon tayong gunting kay andyan kasama ko si Kuya Noni para maging binata ka ulit. Ang lago na baga ng buhok mo. Ang haba na Ang haba na. Ha? Namimiss ka ng mga viewers natin. Kamusta? Dadalawin ka na daw at
Mabili kami ng igado. May dala ka niya. Sarap nun, Kuya Nestor, igado. Di ba paborito mo yun? Wala silang dinuguan ngayon eh. Hindi sila nagluto ng dinuguan. Wala pati tindang karne. Nakakuha ka ang pira? O, ayun, may dalang pira. Tara, dali, bilisan mo. Wala namang kwarta yun. Sino? Ayun na nga si Kuya, oh, may dalang pira. Wala daw kay kwarta. Wala namang kwarta yan. Ha? Ilang kwarta yan. Sino? Tanong mo, may kwarta ka ba? Tanong mo, dalian na. Uy, Kuya Nestor. Uy, tingnan mo daw yung kwarta. Oh, tingnan mo. Kakaunti yan. Uy, sarado? Sa sarado ni Joel. Ha? Si Joel ang nagsasara. Ano bibilin daw? Si Joel. Tawagin mo yung tindero. Si Joel ang nagsasara. Sabi mo, pabili daw. Sinasara na agad yun. Na, sige na. Sinasara na ni Joel lang. As usual, yung gusto nito. Sinasara na ni Joel lang. Sige lang. Sinasara na ni Joel lang. Doon na tayo. Oh, ilan ito? Maliliit daw. Baka ano? Ay, di ko alam. Available. 5? Oo, 5. Walang malaki yan si Joel. Oh, Wala namang malaki yan. Damihan ko na lang pagbili. Ilan na gusto mo? 5? Pwede na? Ay, di ko alam. 6. Di ko alam yan. 7. Di ko nga alam. 8. Di ko nga alam. O sige na. Ilan ba kaya mong inumin? Ha? Di ko alam. Ilan? Ay, di ko nga alam. Kuya, ilan ba kayang inumin nito, kuya? Hindi din alam ni kuya. Sige na, ibili ko na lang to lahat. Ibili ko na lang to lahat. Na. Ano? Wala, ang dami. Ang dami. Hindi na natin dyan si Joel. Ha? Ng malalaki. Ha? Walang kwarta. Sino? Si Joel hindi na nabili ng malaki. Wala daw kayo. Maliliit ang binibili. Magkano lahat yan? 70. Oh. Ilan ang bubuksan? Nakasarado to lahat, oh. Ilan ang Ay, bubuksan? hindi ko alam. 2? O, 2 daw. Pabukas na po ng 2. Tara, para habang umiinom ka, magupit si Kuya Noni sa iyo. Opo. Gusto mo to? Butones? Data yan, ayaw ko yan. Ay, ayaw mo nito? O sige, akin na lang. Hulog ko sa Data alkal. yan, bariya na yan. Ayaw mo ng barya? Ayaw ko. Ang dami, oh! Data yan. Ha? Ayaw ko yan. Ayaw mo nito? Data yan. Hindi talaga siya kumukuha ng sukli. Ang data nga yan. Ayaw ko ng gayaan. Ay, huwag niyo pang buksan lahat. Wala. Ay, ang sarap ko yan, Nestor. Oh, malamig lahat. Oh. Oh. Pipit-pitin mo na. Saan ko yung dadalhin? Ay, doon sa kapitbahay na lang. Bigay na lang natin sa kapitbahay. Saan ko yung dadalhin? Ayaw mo? Ayaw mo nito? Saan ko yung dadalhin yan? Ayaw mo nga? Saan ko yung dadalhin? Hindi sa bahay mo. Bayad na natin to. Alam man, ibabalik ko doon. Mapilay ang kamay ko, mabigat. May pilay ang kamay ko, mababagsak ito. Dali na. Pilay ang kamay ko. Aray. Pilay ito, oh. Pilay. Ito yung bukas. Pwede mo nang... May straw po kayo? Pahingi po straw. Tikman mo daw kung matamis. Dali na, 2 pa, oh. O siya, dali kasi gugupitan ka, bilisan mo. Ang dami niya. Ang liliit na walang tinda ni Joel. Ha? Ang liliit ang data. Ang data? Mag-request, kuya, pwede pa request? Malaki na lang sa susunod.
Oo daw. O, nag-request na ako ah. Bilisan mo kay magupit tayo para pumugi ka. Ano na yan, yung buhok mo may gagamba. Ayan oh, may gagamba oh. Ha? Ang liliit naman na tinda ni Joel. Puro reklamo. Ang liliit. Ang liliit, oh. Ha? Ang liliit na 50. Eh ano magagawa natin? Pwede na yan, pagtyagaan mo na muna. At least meron ka. O ang dami baga? Masaya ka? Masaya ka? Marami kang pipsi? Ha? Yan, dalawa yung Kuya Noni. Nakahiram ako. O yun, magupit. Doon na lang sa upuan. Upo ka doon. Ang liliit naman. Ang liliit naman na tinda. Ang liliit. Ang liliit naman. Di ba Kuya Noni? Marami naman. Oh, okay na yun. Kamo, Kuya Noni. O, ito Kuya Noni. Oh. Nakahiram. Yung ano, yung Suklay. suklay. Mami Helen, may dala ka suklay. Pero mo na. Dali. Dali na at pumayag baga. Asa na? Ang hirap nito papayagin. Nagre-reklamo, Chamaring. Kumain ka na? Kumain ka na? Kain na, Chamaring, kain na. Alika dito, Kuya Nestor. Dapat ininom mo yung isa na bukas na. Chamaring, yung isa sa iyo. Yung bukas na dalawa ang pinabuksan ko. Ano pa yung... Ay, babayaran ko to si ano? Kuya Nestor. Babayaran ko to ng gulpi. Ayun naman pala eh. Kakpato mo. Ayos ko ka, oh. Mm. Baka Kabay kaya si Kuya Nestor. For hire pa yung ano natin, manggugupit. Mm. ay karamihan ay pagkakahapon na ganyan, pupunta siya doon sa magugupit. Oh, Pagkakamaga wala na. bakit? Ay, limot na. Limot na. Yeah, may kuto ka na. May kuto ka daw, Kuya Nestor. Habang-haba na yung buko. Ako yata yung ginapit ni Daphne. Oo. Hanggang ngayon, naalala mo? Nung pumunta dito si Daphne ay... Mm. Hala araw na na. March. Oo. Ay, namimiss bata, miss friend mo eh. Naalala mo eh. Tapos na ang Pasko. Oh, Sisi Dap. Oh, namiss ka na ni ano. March siya nagpunta dito, mahal na araw. Sabihin mo na, namimiss mo kasama sa vlog. Oh, shout out daw, shout out. Yan, may kuto, nagagarapang. May kuto. Kalbuhin mo na nga. Ay, na matagal yan. Kaya yung tagal na yan ang gupit. Isang taon. Tapos walang ligo. Gupit pa yan ni Nilson. Walang Kuya Nilson pa. walang ligo. Yan lang wala nito siya. Patay, walang ligo. Pagkagupit dyan ni Daphne ay sinabuyan niya na tubig. Ganito ka. Takbo yan. Ang takbo dun. Saboy. Takbo ko na harapang. Baka bato yung sila. Malaking bato. Takbo ko. Takbuhan kami kasi mamatuhin kami. Sutil din to si Kuya Nestor eh. Bayadan mo pa pala si Kuya Nestor. Babayaran ko to. Ala, di na masuklay kaya nuni. Isang taong walang suklay para na Marie. Kaya nuni, di na masuklay. Ala, anong ginawa mo kaya nuni? Mabubungi yung suklay. Tapos isusuklay natin kay Hili. Hindi, Kaya pala sinuni ay nagsama. Si Mang. napurol. Napulang yun. Puti-puti damit ni kaya nuni oh. Baka pumunta dyan yung mga buhok-buhok kaya nuni. Kumain na kayo, Nay Maring? Nay Maring, kain na kayo. Madami bagay yung binili kong ulam. Ang daming ani, may kanin. Kaya nga, Nay Maring. Nagsaing kayo? May bigas pa kayo, Nay Maring? Ah? May bigas pa kayo? Dami. Ha?
Kayo nagkain na. Kumain na po kami. Sige na, kain na kayo dyan. Kumain na din kayo. Ito yung ano. Ay, oo. Yan. Masarap yan. Sige, masarap yan pang ano sa igado. Nagkuha ka Adobo, kanina igado. ng kahoy. Ako'y nauuhaw. Ako'y pagod na pagod. O, kuha ko ng isa. Ayan. Inom ko. Ay, dinalis ang uhaw. O, tamang-tama, o, di ba? Kain ka na. Anong ulam nila? Wala. Yung ano, binili natin. Hindi pa nakaraan. Hindi pa. Ayos. O, tagay tayo. Kenistor, tagay. Tagay na, tagay muna. Tagay. Hanggat malamig, oh. Sip-sip. Sip-sip. Sip-sip na. Ay, ayaw magtagay ni Kenistor. Inumin mo at baka dumaan si Rubin. Iinumin ni Ruby yan. Mabuti, hindi dumaan dito. Ay, kumain ka na? Ito ang kulit-kulit, oh. O, ito, ito yung bigay ko sa iyo, oh. Ayan, tinapay, oh. Dali, ayaw mo? Ay, ang bango niya. Saan kinuha? Ha? Meron? Oo. Ayun, oh. Oh. May bunga. Walang dahon, may bunga. Ayos, ah. Ayun, oh. Ang dami nang nakuha, ah. Ang dami nang nagupit kayo noon, ano? Ang iwika-wika siya naman ko. Ha? Wika-wika na naman. Oh, Wika na naman, oh. oh. Wala na daw. Ang alin? Napasain. Walang sasaingin? Wala na daw. Magbili tayo. Ha? Gila na dito. Na? Sa sako. Naubos agad? Naibot na. Bakit? Yung sinasain yan. Bakit naubos? Idadalawa lang kayo. Malakas ka kumain? Kaya naman rin nga nag-ibos. Ha? Kaya naman rin nga nag-ibos. Si Nana Maring ang nag-ibos. Wala na daw. Sino malakas kumain? Tigas, oh. Ha? Tigas ang buhok ko lang. Tigas na lang buhok mo. Hindi ka yata naligo. Hindi ako naligo. Naligo ka yata dyan sa ilog. Kanuni. Hindi ako naliligo. Grabe, Kanuni, ang puti ng sando mo, ah. Anong ginawa mong paglabayan? Ang puti. Ang asim. Pretilaw. Ano to? Di naman ako naglilihi. Mariosep. Adi mo kanina. Ay, napunta pa doon sa chinilas ni Kuya Noni. Ang asim ng dalandan mo, Kuya Nestor. Nakakawala ng katinang dala. Pumunta tayo dito, nakakita ang hinog. Gusto ng buhay. Mabili tayo ng magandang gunting, Kuya Noni. Mamaya, may pra-prajikin tayo ng gupit. Si Kuya Marlon, marunong din ba maggupit? Ha, Kuya Noni? Anong araw ba bukas? Sa linggo, di ba? Prajikin natin yung ano. Ay ma'am, ano daw po? Mamilin. Ahigop. Akin na to. Uy, ang cute ng tuta mo, Kuya Nestor. Gustong-gusto niya ako. Ayun, oh. Binigyan na kita ng tinapay. Wala akong dalang pagkain, eh. Sige, susunod kong punta. Bilan kita dog food, ha? Promise. Ang cute mo. Yeah. Oh. Tapos maligo ka na, Kuya Nestor, sa ilog. Punta tayo sa ilog. Tara, paliguan kita. Hindi ako. Hihiluran kita. Hihiluran kita. Ako magbayad sa'yo. Ako magbayad. Magkano? Ay ako. Ako mahilog sa singit. Ay ako.
Sige na. O, bebe. Asan? Kuya, may pira pa ba ako? Mayroon ba? Magkano gusto mo? Paliguan kita, ako mabayad. Kami tala ni Ma'am Helen. Wala ko. Uy, mapira ako. Dali na. Tanggalan nahihirapan sa iyong paragupit. Tama na ang tingin. Naduduling na. Ano daw laman ng bag niya? Kayamanan niya yung bag niya. Agimat. Ay tama, maligo kayo sa mahal na araw. Sa mahal na araw. Hindi na mo, promise mo asin. Kanina kakain ng kanyas. Ang daming ano. Ibay. Daming natanggal ano. Tanggal na. Ilagay mo yan sa ano, yung buhok na yan ay ilagay mo yan sa ano. Lalagay natin yan sa masingon. Nainitan na to si Kuya ano. Kuya Nestor. Vintage. Vintage ang buhok ni Kuya Nestor. 1 year. 1 year nga yan. Mahal na araw nun ay. Baka matanda pa ako dyan. Tanong ko ilan ang edad. Ayawan, di ko alam. Ilan ang edad mo Kuya Nestor? Malapit Tayo na. Kuya Nestor, tayo ang ulo. Pagod na. Mamigas na yung ulo. Grabe oh. Pagod na yun. Kalbuhin mo na at wala na siya. Anong pizza ngayon? Pizza dos. Tandaan mo kung kailan siya ginupitan, Kuya Noni, ha? March 2. Sulat natin dito sa dingding. Tulad ni Baby Grace. Araw ng kapanganakan ng mga anak tapos araw ng mga kamatayan. Ang kailan siya magpapakamatay. Hirap. Hirap yan ang libat niya ay talaga. Kung malagyan ng ano no, ng buhok yung Ay, hindi man. Bakit Mountain Dew yan? Mix lahat ang ano nila doon. Ay walang Pepsi. Ewan ko lang. Ang data daw, ang liliit ng binili mo. Isang higop lang. Ang liit ng bilin ng soft drinks doon. Walang malaki. Nabawas-bawasan yung bigat ng ulo mo, Kuya Nestor, ano? Grabe, itim yung suklay oh. Gas ison rocks mo na lang. Hindi, iwan na dito. Bumili ka na lang bago. Kay Tatay Nestor na lang yung supply na yan. Para may ano siya. Pag tuwing umaga masuklay, mapapugi ano, Kuya Nestor. May asawa pati yan, Kuya Noni. O, Kuya Nestor, magkwento ka naman sa Tagalabo. Pinupuntahan mo pa yung babae sa labo. Kuya Nestor. Tulog na. Tulog na ata yung ginupitan. Tulog na ata yung Wala di na susuklay yung tok-tok. Hirap na, mapapasmay ang magbugupit. Grabe na yung kurulot ng mukha ni Nuni. Serious na si Kuya Noni. Di na susuklay. Hindi makuwang tumawa ni Kuya Noni. Huwag na ay. Hala, ang tigas. Kaya pa, Kuya Noni? Si Ruwi na ilang beses nang Kaya pa? gupitan ay, yan ay kasabay ni Ruwi ng gupitan ay. Gupitan si Ruwi na. Parang daw si Naruto. Maiga itsura. Parang daw si Naruto. Tunggulo, masakit na yun sa batok. Hindi na matuwid. Pati yung ano, nagugupit tagilid na. Substitution! Palitan mo naman. Ito daw mo uban. Bakit di kinukuto? Ano? Bakit tayo at kinukuto? Bakit si Eli at kinukuto? Mabango eh. Mabango si Eli. Mabango yun. Mabango yun.
Pasalubong naman, hindi pagayon naman ng gupit. Pag mabaho, hindi kinukuto. Ano? Takot ang kuto. Binabawasan pa ni Kuya Noel. Natagal po na yung ulo. Ang tigas. Ang tigas. Tigas na yung ulo. Tigas na yung buto. Napusin na. Grabe ang libag na yun. Pati nuni yung ano, bigo yung... Napreskuan si Kuya ano. Dami yun. Hindi na. Hirap Pugi na, pugi na. Pugi na, guli pa. O tara na, Kuya Nestor. Nakaready na kami. Mapunta na tayo sa ilog. Nasama ka sa ilog. Maano na tayo, maligo na tayo. Sige na. Pinakalbo na yun. Diyan ay pang matagalan niya pang mali. Saan kaya? Ipisin mo, rabrabin mo na rabrabin. Ay, salamat. Nabawasan din. Ganda ng chinilas. Yung mayroon kayo sa ganyan. Yan. Kasyang-kasyang. Kaya, kay Mara. Isa pa. Ako sa sandals mo. Tayo, tayo. Saan ba makabili niyan? Saan ka makabili niyan? Saan? Nahihingi lang yan. Susuot ka lang na magkabila. Pagkaibang chinilas ang suot mo. Galing kay Mara. Ayaw! Kay Mara. Talab naman. Kaya ako pag kapunta dito si Sarah Badit, gugupitan din. Gugupitan din yan. Busog na, Chamaring? Busog na? Ayan, pugi na si Kuya Nestor, oh. Pugi. Bilis na masuklay at na bawas na tanggal. Tapos ay punta na yan sa ilog. Naligo ka, Kuya Nestor, at makatibagay ang buhok na dumikit sa ano, balat mo, ha? Nagpagupit na. Bayad niyan si Mama. Hoy, wala ka. Huwag mo pagparakuhain. Tuwid na ang ulo mo. Nahirapan si Kuya Noel. Pagod ang magugupit. Bayad, pagpagupit. Bayaran natin to. Kaya ng 20. Bayaran natin, bayaran. Ayaw na. Bariya, ayaw na bariya. Yan. Di niya kilala ang 20. Ay, 20. Di niya kilala ang barya. Kumain na to, Chamaring. Nagkakain nga niya. Kumain na yan. Si Kuya Nestor. Ba't ayaw niyang kumain? Ay, ayaw nga ni nung idang maliit ang aking Mm. ulam. Mm. Ay, ayaw nun. Mm. Ay, kakain yan. Maya-maya pagkatapos kakain yan. Ayun, may masarap na ulam. May dalang ulam ka. Ayan, binata na ang kuan mo, itsura mo. Pwede na mag-asawa. No. Pwede na mag-asawa, Kuya Nestor? Hindi nang punta niya na sa labo. Puntahan mo na yung babae mo doon. Nagpupunta ka pa ba doon? Ha, Tay? Uy. Kuya Nestor, nagpupunta ka pa doon sa babae mo? Diyan ko lang po tayo. Bakit? Eh, akala ko ba dadali mo dito sa bahay mo? Kaya ko daling video. Ayaw mong dalhin? Kung tinaral po mo na nga yan. Mm.
tuwid-tuwid mo ang ulo mo. Nagpusin na nga po. Nagtigas na. Ayan na, bawas-bawas na. Okay na. Ang ganda na ng anong gupit niya. Oh. Maaliwalas na yung pakiramdam niyang Ganistor. Nahirapan ang magugupit. Serious ba yan si Kuya Nuni? Oh. Kaya ninulit. Kaya pala ko yung pinasama. Nagpapagupit. Challenge kay Kuya Nuni, challenge. Di ba nagupitan mo na yan siya Kuya Nuni dati? Kuya Nelson. Ah, si Kuya Nilson ang Ay, hindi ikaw? Nasama ka lang that time? Akala ko nagupitan mo na yan si Kuya Nestor dati. Hindi na malamig yung soft drinks mo, Kuya Nestor. Inumin mo na to. Kada gupit ng buhok, higop. Oh. Kada gupit higop, kada gupit higop. Wala na yan. Kulot. Tutulog na ata itong ginugupitan. Tulog ka na, Kuya Nestor. Masarap ba? Buting-tingin ang buhok. Suklay-suklayan. Nakangiti, oh. Nakangiti. Hindi natin nakikita ang mukha. Tulog na ata ito. Kaya Nuni, tulog na. Gising. Walang barya ng 100. Oh. Yun, tamang-tama. Tulog na. Anong kilay? Kilay, mga bungot. Kulot din yung kilay. Thank you sa sa nagpahiram ng gunting at biglaan ito. Wala man ito sa plano. Kulot din yung kilay. Wala sa plano ay. Mas maganda Kuya Nuni, biglaan Kuya Nuni at natutuloy, no? Natutuloy at saka nagagawa, no, Kuya Nuni? Pag yan ay nuni ay tulog, ay kakargayin mo pa yan. Ihiga mo pa yan nuni doon sa higaan yan. Ay, Kilay? oo. Huwag na. Kulot bagay ako. Dali. Tayo mga galitan. Hindi yan. Diyan ka na. Nistorbe. Hintay pa mo. Dalaw tayo. Dito kayo tayo. Nistor kayo papunta sa taas imong kuan. Yan, patingin daw tayo Nistor. Ginagalitan na Ang naman. gwapo Ang kabila bi. Ginagalitan na naman daw niya sila naman. Huwag mo pagalitan si Chamaring ha. Kay wala mag-aalaga sa iyo. Patingin nga daw. Pag umaga daw. Pag umaga daw sila naman daw ang dinadalo. Ha? Pag umaga na naman daw. Ba't papunta ang kilay mo sa taas tayo Nistor? Kaya iwanan na daw niyan. Magpakabait ka kay Chamaring kaya parang hindi ka iwanan. Iwanan. No? Patingin daw eh. Tingin ako. Ito mahaba pa dito papunta sa taas. Iwanan na daw niya madali. Yan. Na, o dito, bungot. Dito. Pag magupit mo yung nakalawlaw na magupit mo yung nakalawlaw na balatag. Pag gumalaw.
Mamilin. Pasaway ka mamilin. Dito. Pag nadali mo yung nakalawlaw na ba? Ganda ng gupit, ano? Ganda. Pang David Salon. Dapat nito, shiver eh. Kaya na, kanistaran. Meron na gusto daw niya sa David Salon. Galing binggit. Ang haba naman kasi. Buhay ng damit, mapunta na tayo sa ilog. Parang umakyat sa bundok. Huwag kang magulo. Mas bawasan lang natin itong medyo Buhay ng mahaba-haba. damit at tayo mapunta na sa ilog. Mahaba nga! Dali na, huwag magulo. Mahaba na yung, mahaba na yung, yung balat. Paglutin. Kuha na ng damit at maligo na sa Tara ilog. na, sama ka na sa ilog, tara. Ito, makapal eh. Kumain ka na ba? Ha? Kumain ka na, Ganistor? Anong inulam mo? Naantay mo kami? Ha? Naantay mo kami? Sabila di. Kasi mga nahaba pa. Naantay mo kami? Ha? Iintay niya yung babae niyang may panting puti. Pumunta ba ang babae mo dito? Paano yan? Gwapo ka na. Di, mapunta ka na dun sa babae mo. Walang ganda yata ng ano mo eh. Ng girlfriend mo. Tinalo Tennis ka pa store. Kuya Nuni. Tagalabo daw. Tagalabo. May panty daw na puti. Nagkakalson nga lang daw yung babae na yun eh. Sino Kuya Nestor ang maganda? Si Lola Maring o si yung girlfriend mo? Sino daw maganda? Palagay ko yung mas maganda yung girlfriend mo eh. Sino daw maganda? Dinadaganan daw siya. Dinadaganan daw to siya eh. At gusto na daw magpaanak sa kanya eh. Gusto na magpaanak sa iyo? Ano na? Oh, last na. Dito. Wala tayong shiver ay. Huwag magulo ha. Kasi ano natin. Hindi ka na estranghero. Ayos na. Okay na. Tingnan. Okay? Okay na? Inom na. Hi, thank you dito sa gunting. Tayo na sa ilog. Halik. Wala kong may ligo yan. Kadami-dami mong balahibo mo. Tayo na. Oh, bayad ko sa'yo, oh. Bayad ko sa'yo. Bayad ko nga. Itabi mo yan, ah. Tabi mo. Makain. Kain ka na, Kaw. Ay ako. Bakit ayaw mo kumain? Tiyamaring, matuloy na kami at may pupuntahan pa ako. Nagkain na kayo? Oh, tapos na po. Hapon siya na yan. Oh, Malasa inyo. Hapon siya na yan. may ibibigay ako sa'yo, Tiyamaring, pambili ng gatas mo. Kaya, matuloy na kami. No. Ulam. Kumakain na. Oh. Atay tayo. Kumakain na. At Kayo isa- po, gusto isa- niyo po magpagupit? ikaw at May dala daw. Ano daw po? Yun ang yung naparito dito. May dalaan niyang dinugan. Walang dinugan eh. Sabi ko di na yung paparito. Ha? Walang dilugan ito. Ano, yung igado? Walang dinugan, Kuya Nestor. Pagbalik na lang, ha? Kailan pa ka makapunta dito? Bukas, sige na. Mapunta ako bukas. Wala, sisigurosin ka. Kung hindi bukas, sunod na araw, ano? Ito, gulpi. Gulpi ang buhok, oh. Kumain ka na doon ka. Mapunta ka na sa ilog at puros ka na buhok. Gulpi. Ang timpak sa igi. Tiyamaring, pambili mo ng ano. Ayan, binigyan ko si Tiyamaring. Huwag mo na kunin yung kay Tiyamaring, ha? Binigyan na rin. Balik mo dito. Pahingi ako na naman. Ang alin? Nang ganito kakaunti ang binigay mo. Kaunti ang binigay. Huwag mo yung gagalitan. Papunta na naman dito. Umahingi akong Sino? Ang gwapo na ni Tatay Nestor, oh. kakaunti ang binigay. Kakaunti ang binigay. Kwarta. Wala yung kwarta. Ay, kailan niya may kwarta punta niya dito. Oh, ito, oh. Huwag mo yung gagalitan na ha. Ah. Kinukuha yung sukli kanina sa soft drinks. Kinukuha. Nasa egbo na. Oh, at least meron akong sa iyo, souvenir. Tiyamaring, matuloy na kami, ha? Salamat Ay, ha.
O sige na. Pagbalik na lang po, Chamaring, at hindi pa kami nakapag ano ay mabili na lang ako ng baboy at sarado doon. Pagbalik na lang po, baka bukas po maano kami o kaya sunod na araw. Ano? Siya, salamat Chamaring, matuloy na kami. Ayan, shoutout Kuya Bal, Ma'am Rose, Ma'am Sis, Ma'am Anonymous, at syempre, biglaan lang ito kasama namin ngayon si Kuya Noni. Mabuti ka mo, pumayag sa mga, natin dyan, Kuya Noni fanatics natin dyan, kay Bina, kay Kuya Marlon. Yan, maraming salamat sa always nandyan, suporta sa ating, premiere. Shoutout sa lahat ng viewers, at kina Ma'am Dina, at sa lahat-lahat na po. God bless everyone. Yan, dun sa mga hindi nakasubscribe sa aking munting channel, Ritz Vlog, ang inyong lingkod. Like, share, and subscribe. Bye-bye guys! Them